Itong update ko rin mga idol, natakaroon sa eskwelahan kay magpirma daw kuno unsa na first grading na ipirmahan. Unang wa pa may oras. Dili ako magtuyok-tuyok samtang nagpaabot sa oras ng mga idol, nagdrawn ng mga idol. Ito tamo mga idol sa eskwelahan sa Obrero. Ang naalala na kagwapong Obrero, eskwelahan sa Obrero, Tuan City. Ayan ang garden mga kaidolo. Atong suportaran atong alaga mga ka-idol. Low oil benta na kaang ka-idol. Biyaan siya na. Sir, Ah, kita. namang bata deh. Firma daw, firma. Pangutahan na ako mga kaidol, ito lang ang ipangita. Padlock dito sa kong naong kaidol, bagalag kriminal ba. Pero okay na po na mga kaidol, sa ila lang pa makaseptihan lang nila. Safety nila lang self. Panood yung mga kaidol, higpit rin ang eskwelahan mga kaidol. Bago pa mang gunili mga kaidol ka ng na nakasunod nga ganggang ba nga mga bata gipasakitan imbarguhan ng bahay mga kaidol. Kung na murag higpit kita sila diri pagtanaw nila nga murag nga mga lain ng lihok nang ilang pangutano para ako karon pangutana kung dalawang ipangita. So okay ra kinahanglan kabalo pa sa mga sagot. Ila man nakaseptihan. Restaurant na ni mga kaidol, samtang wala pa yung oras mga kaidol. Naman na eskwelahan sa Obrero mga kaidol, Obrero Elementary School. dagang katong light mga kaidol.
Kita niyo ko rin mga kaidol. Nagbuha tayo asawa. Labi na siguro may asawa mga kaidol. Lisod mga ita sa atong kagalingon ko mga kaidol. Single pa. Kamot na. Kita na po tag-asawa. Duk-duk na ang tagbatuan eh. Buon na silong ulo. Babay na mga kaidol. Lalay na na po yung mga sitahon na po mga kaidol.